Right, yan. Isang mapagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa inyong lahat, mga kapatid ko kay Kristo, ang inyong abang lingkod, Brother Mel A. Palma. At sa pagkakataong ito, mga kapatid, ay meron po tayong tatalakaying topiko tungkol sa itong naibigay po sa GC po namin, no, ni Cabornok. Maraming salamat, Cabornok, for this link, kasi nakita natin na meron namang isang protestante na nagpapasikat at binabanatan ang punto. So, ano nga ba ang kanyang mga pasada o yung mga banat po, no, sa atin po sa punto por punto specifically. Tingnan natin mabuti, mga kapatid, at panoorin natin, no, ang kanya pong statement dito po sa kanyang YouTube channel. Tagal-tagal na rin pala itong nagkaroon ng YouTube channel, but ang content siya po in regards sa punto por punto ay medyo sabi talaga nating bago pa lamang. Pero ito po, no, meron siya mga banat dito, no, with regards sa ating kasamahan, no, sa team punto por punto. This video was uploaded 4 months ago. So, meaning to say, December lang ito na nai-publish, no, sa YouTube. Ito po, mga kapatid, pakinggan natin mabuti. Magandang hapon, kaibigan, mga kapatid. Ang captain ni Father Darlene Gitgan ng pare against United Pentecostal, kung paano dinaya ni Gitgan, no? Ito. Nagko-comment siya tungkol doon kay Pastor Laugan, yung kapatid ni Brother Edgar, sa kanilang debate, no? Dahil ang kanyang claim dito, mga kapatid, ay si Reverend Father Darwin Gitgano daw ay dinaya niya itong Pentecostal na pastor, no, na si Pastor Laugan. Alam niyo po, kitang-kita naman po natin at halata-halata kung sino talaga yung nandaya doon at sino talaga yung natalo sa debating iyon. Kahit nga hindi involved sa argumento o hindi involved po sa pagdidebate, ay pinasali ng kabilang parte. Tapos ang lakas ng loob nitong itong si sino ba to, hindi ko kilala, pero yung kanyang pangalan sa YouTube, si Evangelo de Cristo. Ewan ko lang kung ito yung kanyang tunay na pangalan o nag-aalias-aliasan lang katulad ng iba. Pero maganda lang dito ay nakikita po natin ang kanyang mukha mismo, harap-harapan, no, nakikita yung kanyang mukha. At ito, nagsa-site din po siya, no? Ang ginagawa niya, nagla-live sa gamit ng kanyang cellphone. And then, ito, kumukuha siya ng video sa YouTube. At ito, sabi sa kanyang komentaryo ay ipapakita niya daw yung pangdaraya ni Father Darwin Gitgano sa naganap na debate ni Pastor Laugano at saka ni Father Darwin. Tingnan natin, mga kapatid, no? Mapapatunayan nga ba niya, no? Ano ba yung matutuklasan natin dito ngayon? Samahan niyo po ako hanggang matapos po natin ang atin pong videong ito. Ang pagkakataong ito natin ay time natin po, mga kapatid, to clarify everything po na kailangan natin i-clarify and to maabot din po natin ang kanila pong mga punto. Pag naabot na natin, titingnan natin at titimbangin po, mga kapatid, ito ba ay naayon talaga sa tamang pagkakaunawa talaga o yung totoong pangyayari. Dahil yung ating pag-usapan dito ay patungkol talaga sa kung ano talaga yung katotohanan. Kasi itong Evangelo de Cristo na ito ay lumabas upang pasinungalingan ang naganap na debate, Reverend Father Darwin Gano and this Pastor Laugan. So ayon sa kanya na si Father Darwin daw ay nandaya. So saang banda kaya nandaya? Ngunit bago po natin ipagpatuloy ang kanyang mga yung kanyang topic, ay pakinggan muna natin ano nga ba ang katauhan ng taong ito, sino nga ba ito, paano nga ba ito naging connected sa punto por punto, at bakit niya naabot ang time na ang punto por punto ay kanyang tinutulig sa o pinupuna naman ang mga Pentecostal, mga Debatista at mga Katolikong si puro Debatista ang kinakalaban niya at dinadaya niya at mga sabi niya puro daw Debatista ang kinakalaban ni Father Darwin Gitgano. Anong dapat na idebatehan ni Father Darwin? Sino dapat yung ikadebate? Hindi debater? Anong ibig mong sabihin, brother? Paki-clarify naman yan. Natural lang talaga na puro debatista. Kasi debate nga yun eh. Tatawagin pa ba yung debate kung hindi debatista yung kanyang kakaharapin? What kind of logic you have, no? Kaya sana naman, no, bago tayo mag-comment, no, sana naman nakita natin yung ating mga sinasabi na, of course, very basic. Bakit debatista? Kasi debate nga yun.
At sinabi niya paano karugtong niya na paano daw dinadaya ni Father Darwin. Paano nga ba? Meron ka ba makikitang ganung butas na si Father Darwin mismo nagdaya? Si Ipima pa mismo, siya ang pinaka-presidente ng punto po punto ng daraya si Gitgano. At hindi to paratang kapatid. Okay. So, siguro ang kanyang pagsasalita, kung pakinggan niyo mabuti mga kapatid, ay may halong inggit. Dahil daw, si Father Darwin Gitgano ay ang president ng punto por punto. No? Grabe! So, ewan ko lang kung ano ang kanya talaga na pinaka-intention why he is doing right the thing na ginagawa niya po mga kapatid. Bakit ganyan ang kanyang inaasal? Bakit ganyan ang kanyang ginagawa? Eh, hindi po natin alam. Pero isa pong bagay na nakikita natin dito ay pinapakialaman niya po ang punto por punto program. Ang punto por punto specifically si Reverend Father Darwin Gitgano. So wala itong pagkakaiba mga kapatid sa ibang mga sekta ng pananampalataya na patuloy na tumutuligsa kasi kitang-kita po nila na growing and growing na po talaga ang punto por punto. Na ubamot na nga no, ng 200,000 subscribers sa YouTube channel. And also ang nagsusupport po kay Father Darwin sa Facebook ay almost 200,000 na rin po. So see, no? Kita nyo lang, no? Kung ano po yung kanilang mga balat dito, baka hindi ko lang alam kung may halong inggit po yan o ewan ko lang kung saan siya naghuhugot ng kanya pong, ng kanyang lakas ng loob para sabihin ang mga bagay na ito. Objective evidence tayo pakita sa inyo kung paano man daya ang... Meron daw siyang objective evidence kung paano daw mangdaya. Sige, ano kaya yung objective evidence niya? Pare. Unang-una sa mga debatista, mga Katoliko at hindi Katoliko. Ito po ang komentaryo ko at ako hindi lang nagkomentaryo at ako hindi lang commentator, debatista din ako. Ayan. Ito daw yung komentaryo niya at hindi lang daw siya nagko-komentaryo kundi debatista rin siya. Ano pa? Ako nakipag-debate ako sa punto po punto at saka sa apologetics. Yan. Nakipag-debate daw po siya mga kapatid. Take note ha, sa punto. Por punto. So, kayo po lahat mga kapatid na palaging nanonood, nakasubaybay sa punto por punto, sino kaya ang taong ito? Kasi ako, sa totoo lang po, hindi ko po siya talaga kilala, no? Hindi ko talaga kilala sino nga ba talaga ang Bangilo di Cristo na to. So, baka kilala niyo po mga kapatid, pwede niyo pong i-comment kung sino po yung taong ito, no? Kung kilala niyo po yan. Kung saan at saan platform po siya nakipag-debate with the punto por punto, yan ba ay sa De Peters Convention? Yan ba ay sa punto pro punto mismo? O saan? No? Kung pwede po, kung alam nyo po mga kapatid, bigyan nyo po ako ng link. Sisilipin po natin yung kanyang debate with the team punto pro punto. Kung sino pa na member ng punto pro punto ang kanya mismong nakadebate. So, sisilipin natin yung mga kapatid. Yan ay kung kilala nyo rin po ang taong ito. Patuloy po natin. Na, pinakita ko na sana kung paano pinatao ng salita ng Diyos at kanilang reasoning. Kasi walang... Grabe, pinakita niya kung paano pinataob ng salita na niya. Ginamit niya pa yung salita ng Diyos, ang reasoning ng Catholic faith defender, yung pagdedepensa natin sa ating simbahan. Wow, grabe, grapala na ito ah. Gagamitin ang salita ng Diyos to defend himself. Pero hindi niya alam, o baka alam niya lang, nagmamangmaangan lang, na kanyang sinasabing salita ng Diyos na kinukuot niya sa Biblia, ay produkto lamang ng simbahan kanyang tinutulig sa mismo, yung Katoliko. Sige, brother, go ahead. Magagawa ang laban sa katotohanan. 2 Corinthians 13 verse 8. 2 Corinthians 13 verse 8. Okay. So, mas maganda siguro mga kapatid, no? Hanapin muna natin yung ikalawang Korinto kahit na sa pag-submit ng pag-citas, no? Pag-cite. No? Hindi marunong 2 Corinthians. That is 2 Corinthians, no? Sabi niya, 2 Corinthians, ano yun? There's nothing you can do against the truth. Okay. Magandang hapon, kaibigan, mga kapatid. Ang topic natin ngayon, yung debate ni Father Darwin Gitgano ng pare against United Pentecostal. Kung paano dinaya ni Gitgano ang mga Pentecostal, mga Debatista at mga Katolikong CFP. Puro Debatista ang kinakalaban niya, ang dinadaya niya at mga CFP pa mismo, siya ang pinaka-presidente ng punto po punto ng daraya ko si Gitgano. At hindi to paratang kapatid. May objective evidence tayo pakita sa inyo kung paano man daya ang pare. Sige, pakita mo yung objective evidence mo. Sa mga Katoliko at hindi Katoliko. Okay. Ito po ang komentaryo ko at ako hindi lang nagkomentaryo. At ako hindi lang commentator. Debatista din ako. Ako nakipag-debate ako sa
punto por punto at saka sa apologetics. Na pinakita ko na sana paano pinataob ng salita ng Diyos at kanilang reasoning. So walang magawa laban sa katotohanan. 2 Corinthians 13 verse 8. 13 daw, okay. 2 Corinthians 13 verse 8. Oh. Tingnan natin, silipin natin yung 13 verse 8 ng ikalawang Corinto. Yan. Kung ano nga ba, ano. Tingnan natin at pakinggan din natin mamaya ang kanya mismong pagkaunawa dito. Sapagkat hindi namin maaaring kalabanin ang katotohanan, wala kaming magagawa kundi tanggapin ito. Oh. Yan. Kung nakikinig ka man ngayon, kung sino ka man kapatid na binabanatan mo ang punto por punto, sana ay marinig mo rin ang sinitas mo, ah. Ikalawang Corinto, 2 Corinthians, yan, 13 verse 8. Okay, ang sinasabi, kapag hindi namin maaaring kalabanin ang katotohanan, sana hindi mo kakalabanin yung katotohanan. Kasi hindi mo pwedeng baluktutin ang nakasulat sa Biblia. So, kung nag-aaral ka, nagre-research ka, kung genuine yung sinasabi mong you are in the truth, no, or kasi talagang for the truth ka, so sana ay tanggapin mo ang buong katotohanan. Unang-una, ang sinisitas mong talata ay alamin mo muna saan ang galing yan at paano nagkaroon ng ganyan, no, paano ka nakasitas ng ikalawang Corinto ng mayroong kapitulo at ng mayroong bersikulo bago ka mag-uposa na ikaw yung nasa tama at ng Katoliko naman ay nasa mali. Baka makita mo, no, bumaliktad na ikaw mismo ang nasa mali na dapat makinig sa katotohanan at tanggapin ito. Dapat wala ka ng reklamo doon. Okay, sige, continue. Papatuloy mo yung sinasabi mo. There's nothing you can do against the truth, but for the truth. Huwag yung mayinila kasi may turbo ang pag-iisip. Huwag mayinila. Ito kapatid, panuorin natin. Komentaryo tayo, ha? Sige. Hindi lang komentaryo, hindi lang kinikibo na mga CFD ng mga Dibatista. Oh, grabe ang lakas. Hindi daw siya kinikibo ng mga CFD at ng mga Dibatista. Ano kaya ang masasabi doon, mga kapatid, sa isa nating, ito na to, masugid na tagasunod na dreaming even doon day. Nag-daydreaming po siya, mga kapatid. Hindi daw siya kinikibo. Kaya nga, ang tanong ko, mga kapatid, sa mga nanonood, ngayon ay kung kilala niyo po ito, paki-comment down kung sino po siya at kailan po siya nakipagdebate sa punto por punto at sino po ang nakaharap niya na punto por punto. Yan yung sabi niya kasi, nung nakipagdebate daw siya sa punto por punto at ngayon sinasabi niya pang hindi daw siya kinikibo. Ewan ko lang kung totoo yan. Mula nung nagdebate kami ng punto por punto na... Hindi daw siya kinikibo mula nang nagdebate ng punto por punto. O, tingnan natin, ha. Basta again, uulitin ko po. Kung kilala niyo po ito, send nyo, pwede nyo ma-send sa akin directly yung kanyang video na nakipagdebate sa punto por punto. Sisilipin na po natin kung bakit hindi siya kinikibo, no? Tingnan natin kung, let us see kung ano talaga yung katotohanan sa kanya mismong sinasabi. Lumabas, makipag-challenge sa akin na nandun ako sa apologetics. At sa apologetics mismo, wala na nakipagdebate sa apologetics. Bakit ko sinasabi? Baka ang sinasabi nito, keyboard warrior lang siya. Pero ang aking klarong sinasabi dito, hahanapan ko siya ng kanyang sinasabing video. Gusto ko video talaga eh. Kasi sabi niya nakipag-debate sa punto por punto. Ang punto por punto ay nakikipag-debate po yan na may video. Kaya, saan ang video? Kung kilala niyo po ang taong ito, pakisend po sa akin yung video and we will have also a review sa video iyan, no? Kung meron pong debate na ganap dyan. Kasi totoo. Kasi unfair sa Katoliko, sabi ng Katoliko, duwag daw ako. Sabi ni Balientos. Oo. Eh, ano naman yung totoo? Hindi ko naman kilala yung sinasabi mong Balientos na yun, pero ano naman talaga yung totoo? Kasi sa totoo lang, no, hindi ko talaga maalala kung saan at kailan siya nakipag-debate sa punto por punto. So kung meron mang nakakakilala dito, pakisend po. Directly sa akin pong account, ha? Sa Romel A. Palma na aking account. Ni Roland Balientos na nasa Catholic Apologetics, ayaw ko na mapag-debate. Nakapag-debate na ko Hans Kiri, yung tungkol sa bautismo na sabi ni Hans Kiri na meron daw magbasa na bautismo sa mga bata. Pero, ayan, nakipag-debate daw siya kay Hams Kiri. Okay? As far as I know, Hams Kiri is not one of the panelists ng Punto Por Punto, but he is also a supporter. Pero, hindi ko po nakita nakipag-debate si Hams Kiri in behalf of Punto Por Punto. No? Hindi ko po nakita yon.
At wala pa namang kailathala na si Hamskiri ay kumatawan sa punto por punto. At ang kanya mismong sinasabi na sinabi daw ni Hamskiri na ang bautismo sa sanggol ay mabasa sa Bible, ay totoo naman. Pero na lang kung ang pagbabasa mo sa Bible ay letra for letra or word for word. Kasi sinasabi ng mga Bible scholar, pag ganyan, eh, sinasabi merong word fallacy. So, maling-mali ang paniniwala talaga o stand na tayo ay maninindigan sa always makikita, mababasa sa Biblia ng letra for letra. Go ahead, brother. Sinasabi na, sabi ko, talo ka na pag nasasabi ko na mabasa ko na ang talo ka na kung... Oh, yan. Sabi niya, yung hindi na sa makapagsalita ng tama, ano nang maayos? Anong naging talo? Dahil hindi mo naman ma-express nga ng tama. Hindi mabasa ang ano? Hindi mabasa na ang mga bata sanggol ay bautismuhan. Ang mga bata sanggol, okay. So may mga bata pala na hindi... Okay. Ang mga batang sanggol daw, sabi niya, no, pag hindi daw mabasa sa Biblia na hindi bautismuhan, tatalo si Hamskiri. Sige, pakitaan mo ako, no? Pakitaan mo ako. Kung meron kang ipapakita na sinabi talaga ng Biblia na hindi kailangang bautismuhan ang sanggol. Meron doon? Letra for letra, ha? Sabi, oh, talo daw siya. Ano yan? Sige, ipatuloy mo. Ano, nadudurok? Saan? Siya mismo, kumakain sa kanyang salita. Kailan niya kinain yung kanyang salita? Ikaw mismo, eh, hindi mo malunok. No? Hamskiri, kumakain ng kanyang salita, ikaw mismo, hindi mo malunok. Paano malunok-lunok yan, eh, wala namang katotohanan. Merong, anong chapter, anong verse, anong book, kasi nasabi na ang sanggol ay hindi kailangang bautismuhan. Wala, hindi mo malunok. Binabago niya, hindi pala mababasa, word for word ang galing sa kanyang mukha. Word for word na nang galing mismo sa kanyang mukha. Ah, grabe, no? Ngayon lang ako nakarinig na ang mukha ay nakakapagsalita na ngayon, no? Sa kanya lang yan. Ang mukha ay nakakapagsalita. Grabe. Pwede siguro yung bibig. At ito lang si John. Oh, hindi na. Ayusin mo kasi. Kalma ka lang, kapatid. Kalma ka lang. Kalma ka lang at maabot mo rin ang puntong gusto mong maabot. Kaya nga punto por punto, eh. Kalma ka lang, no? Ando Abulado, sabi... Sino Abulado? Niya, 41 na... Jeremias, yun daw history. Supalpal siya. Sa pangalawa ng apo. Okay. Paano siya naging supalpal? Eh, hindi mo nga kaya i-express, no? Paano siya naging supalpal ngayon? Sige. Appearance niya, na, sabi niya, ang aklat daw ng Panginoon sa 34:16 ng Isaiah, yun daw yung 34:16 ng Isaiah. Okay, silipin natin, ha? 34:16 ng Isaiah. Sige. Ano yun? Isaiah 34:16. Ito yung sinasabi, mga kapatid. Okay, ito yung ating mamabasa dito mismo sa Sinisitas, no? Sa aklat ni Yahweh ay hanapin ninyo at basahin. Isa man sa kanila'y hindi mawawala. Bawat isa'y mayroong kapareha. Sapagkat ito'y utos ni Yahweh at siya mismong ang kukup-kup sa kanila. Okay, sige. Pakinggan natin explanation nitong ating kaibayo sa pananampalataya, Evangelio de Cristo, sa kanyang YouTube channel. Aklat ng mga hayop. Gumagamit ng maling referensya. Aklat ng mga hayop? Ang magandang balita sa Isaiah 41:4. Ano yan? 1:4 lang. Isaiah 41:4. Sige, sinipin natin. Isaiah 41:4. At ito naman ang ating mababasa dito, mga kapatid. Sinong nasa likod ng lahat ng ito? Sinong nagpapagalaw sa takbo ng kasaysayan mula sa pasimula? Ay, meron palang ganito mababasa, oh. Akong si Yahweh na naroon na noon pa man at mananatili hanggang sa katapusan. So, tama palang isinitas, no? Na ang kasaysayan ay kailangan talaga dahil nasa likod ng kasaysayan ito ang Diyos mismo. Kaya, kailangan talaga sumitas ka rin, no? Kung ano yung sinasabi ng kasaysayan. Ang problema kasi sa'yo, hindi ka sumisitas. Eh, paano ba yan, kapatid? Eh, ano yung sinisitas mo? Yung sarili mo lang na pagkakaunawa yan. Naku, delikado yan, kapatid. Kapag you're always believing in yourself and you interpret the Bible in yourself. Kasi may warning po dyan si San Pablo. Ito po. Sinasabi po ni San Pablo dito sa kanya mismong
warning within regard sa ganyan mga kapatid, oh. Ito sa Galacia 1:7 hanggang 8. Ito ha. Ang totoo ay wala namang ibang magandang balita. Kaya nga lamang may mga nanggugulo sa inyo at nagsisikap na baguhin ang magandang balita ni Kristo. Totoo 'yon. Sabi ni San Pablo 'yan, no? Matagal ng panahon, grabe almost 2000 years na sinabi ni San Pablo ito sa kanyang sulat sa mga taga-Galacia. Ang totoo, wala naman talagang ibang magandang balita. Pero ito sabi niya, kaya lamang may mga nanggugulo sa inyo at nagsisikap na baguhin ang magandang balita ni Kristo. Isa ka doon, kapatid. Isa ka sa nanggugulo, isa ka sa nagsisikap na baguhin ang magandang balita ni Kristo. Bakit? Eto ho, sabi ni San Pablo ito ha. Subalit, parusahan nawa ng Diyos ang sinuman, maging kami o isang anghel. Kahit si San Pablo, hindi niya in-accept ang kanyang sarili sa maling pagtuturo. Maging isang anghel mula sa langit, na mangaral sa inyo ng magandang balita na iba sa ipinangaral namin sa inyo. No, grabe no? Paparusahan. Paparusahan talaga ang mga lapastanga na gumagamit ng talata sa Biblia even without, no? Hindi sila tapat sa kanilang pagsisitas po mga kapatid. At kahit isitas man sa kanila ang totoo, hindi nila tatanggapin ito. Alalahanin niyo po, sabi niya kanina, no? Sinitas niya yung ikalawang Korinto na kailangan daw kapag ang katotohanan ay pinapahayag, dapat huwag kang tututol. Tanggapin mo ito. Pero, pinahayag na sa kanya, binasa sa Biblia, pero bakit tutol pa rin siya? Bakit hindi pa rin ito matanggap-tanggap? Ano kaya ang kanyang rason? Isaiah, magandang balita translation. At sa, ito naman sa aklat ng Panginoon sa 34:16, gumagamit din. Ano yung aklat ng Panginoon 34:16? Ano yun? Yung sinitas na Isaias? Isa naman, New Living Translation. Ganon siya siya. At makikita nyo kapatid, na ito palang turo ng mga Dibatista, lalo na ito si Fadlin Gitiano. Dito siya mismo nagsisimuling. Ito. Turo daw ng mga Dibatista, lalo na ni Father Gitiano. Remember mga kapatid ha, kung talaga na ang istandya ay yun, literalism siya sa pagbabasa ng Biblia, ewan ko lang, ano kaya ang istandya sa Matthew chapter 23, no? Ano kaya kanyang stand doon? Siya ba ay pabor sa nakasulat o no? Hindi? Ewan ko lang. Sige, patuloy kapatid. Dito ginagamit niya ang maling referensya. Mali, itinatago niya, hinahanapan siya mapabasa ba, ang ginagamit niyang referensya maling-mali. Hindi ito yung original Diyos. Ang sabi niya, mareferensya ng katotohanan. Totohanan ba? Kasi nung kalingan, hindi ang Diyos ang sabi noon kasi hindi base sa Greek at saka hindi ba? Uy, grabe kapatid, no? Sabi niya, hindi daw yung katotohanan dahil hindi base sa Greek at hindi base sa Hebrew. Bakit yung translation? Greek ba yan? Hebrew ba yan? Translation yan. Translation ng Biblia yan. Version ng Biblia yan. Hindi yan. Asa ka ba ng Greek? Nakakabasa ka ba ng Hebrew? Nagpapatawa talaga itong kapatid natin. No? Base sa Hebrew, hindi base sa Greek. Ang aklat ng Diyos. Nakabase lang sa Hebrew, Aramaic, at saka Greek. Ano Aramaic? Walang Aramaic. Aramaic. No? Hebrew and some of the part in the Bible, Old Testament specifically, at yung Book of Daniel, Aramaic. At saka Griego. Hindi Aramaic. Ano yun? Greek. Base sa isang aklat ng book ng Diyos sa buong mundo, kompleto na. Oh, naniniwala ka pala na aklat ng Diyos ang Bible. Pero alam mo ba kung paano nagkaroon ng aklat ng Diyos na tinatawag mong Bible na yan? Paano na-compile? Paano nabuo yung Bible na yan? Sige, kung hindi ka naniniwala sa mga reference na sinisitas, ito ang challenge na tanong ko sa iyo. Sagutin mo sa video rin. Ito ha. Saan mo mabasa, anong libro sa Biblia, at anong kapitulo at bersikulo na sinasabi na ang Biblia ay lagyan ng kapitulo? Lagyan ng bersikulo. At saan mo rin mababasa na ang Biblia mula sa Old Testament papunta sa New Testament ay dapat tipunin at tawagin siyang Biblia? Ganun na. Challenge question ko sa iyo yan. Kung nanonood ka man at kung sino nakakilala sa kanya, pwede nyo pong isend ang atin pong ginagawa ngayon na video. Send nyo po sa kanya at pasagutin natin siya. Kompleto na. O kompleto na daw.
grabe, paano nga na-complete, no? Paano na-complete ang tinatawag mong Biblia o yun nga, salita ng Diyos? Paano yan na-complete, kapatid? Ano yan, magic? Ano yan? Pag gising mo ay mula sa langit, bumaba yung Biblia, kumpleto na? Naku! Very dangerous talaga ang pagbabasa sa Biblia. Very dangerous kapag wala ka talaga sa totoong grasya. Paulit-ulit ko talagang naaalala ang sabi ng kaibigan kong pare, ikaw ay magiging pastor o ikaw ay mababaliw. Dalawang papupuntahan. Kung ikaw ay nagbabasa ng Biblia without the guidance of the Holy Spirit. So yun, pwedeng kabaliwan ang pag-uunawa, no, sa Biblia, at pwede ring magiging pastor ka na o magiging ibang sekta ka na sa pag-uunawa mo ng mali na nakasulat mismo sa Biblia. Sabi ng Diyos, isang aklat ng Biblios, hindi Biblia. Sabi ng Diyos, isang aklat lang daw. Sige, saan mo mabasa na, okay, ganito ha, na ang Diyos ay nagbigay ng buong Biblia sa tao mula sa Old Testament takod pampunta sa New Testament. Ang buo na, ha? Sabi mo kasi kanina, buo na. Yun pa. Idagdag mo yan sa mga sasagutin mo. Para sa lahat ng mga bansa, 34:1 ng Isaiah pa rin. 34:1 ng Isaiah. Sige. Sinipin natin yung 34:1 ng Isaiah. Okay. Sinasabi, Isaiah 34:1. Itong ating mababasa dito, mga kapatid, ha? Tingnan natin mabuti ito at atin pong pagnilayang mabuti. Lumapit kayo mga bansa, makinig kayo buong bayan. Hali kayo at pakinggan ang aking sasabihin. Kayong lahat na nasa ibabaw ng lupa. Sige, ano ka man, kung pastor ka man o ano ka man, sige, paliwanag mo ang side mo. 16 aklat ng Panginoon sa lahat ng mga mundo. At ito'y kompleto at kailangan talagang basahin. Sinabi ba dito sa Isaiah na kompleto ito? Ulitin natin. Baka nagkamali yung aking pagbasa. Ulitin ko, ha. Lumapit kayo mga bansa. Makinig kayo buong bayan. Hali kayo at pakinggan ang aking sasabihin. Kayong lahat na nasa ibabaw ng lupa. Kapatid, huwag ka naman magsinungaling. Huwag mong lukuin ang sarili mo. Nababasa ba dito na sinasabi na ang Biblia ito na buo na ito, no? Mula Old Testament at New Testament. Naku, palapastangan yung ginagawa mo. Sumisitas ka tapos inuunawa mo sa sarili mo at ang layo, ang labo pa ng pagkakaunawa mo, kapatid. Ano ba yan? Nakita natin yung butas mo dyan. Sige nga. Pus ng Diyos. Yun po ang pinabasa ng aklat lang. Yun po ang pinabasa ng Diyos na aklat. Hindi dalawa. Yun ang pinabasa ng Diyos na aklat? Saan doon? Binasa na natin, kapatid, pero wala. No? Grabe yung guts mo, no, na gamitin ang salita ng Diyos for what, no? For your own sake. Tapos, mali-mali pa ang pagkakagamit mo nito. Mali-mali pa ang pagkakaunawa mo dito. Ako naman. Sige. Mabuti siguro kung pakinggan pa natin yung dagdag o karugtong ng kanyang mismong sinasabi. Aklat lang. Utos ng Diyos. Isang aklat lang ang babasahin. At hoy! Nagutos pala ang Diyos na isang aklat lang ang babasahin. Sabi niya, ha? Utos ng Diyos, isang aklat lang ang babasahin. Saan doon? Balikan nga natin kung sinabi dito na isang aklat lang. O ulitin natin, ha? Lumapit kayo mga bansa. Makinig kayo buong bayan. Halik kayo at pakinggan ang aking sasabihin, kayong lahat na nasa ibabaw ng lupa. Saan dyan ang isang aklat lang? Saan dyan nababasa o mababasa na sinabi mismo ng Diyos na ito ay isang aklat lang na babasahin, wala na kayong iba pang babasahin? Kasinungalingan yan, kapatid. No? Kasinungalingan yan. Dahil kung titingnan natin, kinakailangan nga na alamin natin yung kasaysayan, no? Tapos, paano pa natin sasabihin na wala na tayong dapat basahin? Eh, bakit? Ang buong Biblia ba, from Old and New Testament, ay kasaysayan, buong kasaysayan na yan? Anong? Pakatapos na sumulat o naisulat yung pinakahuling libro o yung Book of Revelation,
After that, wala nang history. Wala nang nangyari sa mga unang Kristiyano. Ano yun? Nag-stack up? Tumigil ang oras? What kind of logic you have? Grabe ka. Pero ito yung sinasabi mismo ng Hob 88. Alamin mo ang mga nagdaang kasaysayan. Alamin mo ang mga nagdaang kasaysayan. Hindi sinasabi diyan na alamin mo ang nagdaang kasaysayan hanggang sa naisulat lamang ang pahayag o Book of Revelation. Walang ganun. Huh? Walang ganun sinasabi. Itanong sa matatanda ang kaalamang natuklasan. Itanong, bakit ang matatanda ba ay doon lamang during the time of early Christian na naisulat yung Book of Revelation? Sa panahon ba natin ngayon, walang matatanda? Grabe ka naman. Grabe naman, anong klaseng utak meron ka? Anong klaseng logic yan? No? Napakalayo naman talaga ng pagkakaunawa. Kaya, sana naman, no? Sana naman talaga, ate naman pong bigyang pansin ang pag-aaral talaga ng totoo. Kasi kapag hindi natin ginawa yan, kapatid, ay magpapatuloy talaga ang ating maling pagkakaunawa at ating mali po na paniniwala, dahil yun nga, sumisitas tayo, no? Sumisitas tayo ng talata sa Biblia, pero iba yung ating pinapalabas. Iba din yung ating pangkahulugan nito. Iba ang pagkakaunawa natin. So kailangan talaga, no, meron tayong connection with regard sa history, no? Ang history ay importante din 'yan, no? Kaya nga kapag tinatanong tayo with regard sa sinasabi nating etymology, what is the etymology of this and those? So dapat alam natin kung ano yung etymology, yung pinagmulan mismo. E paano natin malalaman 'yan kung tayo ay paiwas, no? Paiwas sa pag sagot sa totoo, sa tama, sa tunay, no? Kahit na yung kasaysayan ay binabaluktot dahil ayaw na basahin ang totoo kasaysayan. So paano yan? No? Ito, sabi pa dito sa isang translation, no? Sa Good News Translation, look for a moment at ancient wisdom. Grabe, no? Ancient wisdom yung nakaraan talaga, kasaysayan. Consider the truths our ancestors learned. So yung natutunan ng ating mga matatanda, eh, dapat talagang malaman natin 'yon. Paano natin malalaman if we limit ourselves sa isang bagay na dito lang, no? Dito lang. So do not limit ourselves, no? Kasi yung kasaysayan ay continuous po 'yan, no? Tuloy po 'yan, mga kapatid, hindi yan nasasabi na hanggang dito na lang ang kasaysayan. Sige, 'yun din ang ituturo natin. Ito si Darwin Gitgano. Nakipagnabate, maraming referensya. Maraming referensya. So, ang gusto pala ng kapatid natin na ito, makipagdebate ka na walang referensya o isa lang yung referensya, Bible lang, Bible alone. So, kung magkaganyan yung argumento mo, kapatid, bigyan mo ako ng talata ngayon sa Biblia. Anong books yan? Na kapag nakikipag-discussion ka, ay Biblia lamang ang gagamitin. Sige. Pag may nabasa ka, Biblia lamang. Wag mo akong bigyan ng ikalawang Timoteo 3:16. Kasi hindi naman tumutukoy yan sa Biblia o sa buong Biblia mismo. Kaya tumutukoy lamang sa Old Testament. Okay? Yan dapat ang maunawaan mo. Kasi kapag i-insist mo na kumpleto na yan, Old and New Testament, yan, tatanungin kita dyan. Ano mas nauna? Yung Book of Revelation ba? O yung ikalawang Timoteo? Pag sinagot mo kung Book of Revelation, dapat palitan natin. Dapat ang Book of Revelation, i-replace natin doon sa ikalawang Timoteo. At yung ikalawang Timoteo, ilagay natin sa pinaka last part. No? Kasi yung para sa'yo, yun yung pinakahuli. Napaka-illogical naman kasi yung argumento mo, kapatid. Paano ka pa naman nagkaroon ng ganyan? No? Sayang ka. Kung nag-aaral ka talaga ng totoo, kung ng salita ng Diyos, ng Biblia, sayang na sayang yan, kapatid. Dapat hindi ganyan. Dapat hindi mo gamitin ang sarili mong pagkakaunawa dyan. Kaya nga merong mga references na ginagamit. Para ang references na yan ay ang magtukoy ng tamang pagkakaunawa. Even the Bible scholar doesn't rely on themselves. No? Merong mga basis yan. Scholar kasi yun, eh. Ikaw, hindi ka naman scholar. Kaya nga, tama yung kasabihan. A little knowledge is very dangerous.
katiting lang, tapos ang angas pa, no? Grabe, garapal pa ang pagsasalita niya na kailangan na hindi naman niniwala kung hindi nakasulat sa Hebrew and Greek. Pero nagsasite siya English, nagsasite siya Tagalog. Paano yun? Hindi naman yung Hebrew, hindi naman yung Greek. Sasabihin niya, Bible naman yun, Bible nga. Pero ang tanong, is that the original? Is that the Hebrew and Greek and Aramaic? No, that's only a translation. Kapatid, no, para maunawaan mo mabuti. Wag kang pakasiguro sa sarili mo na alam mo na, pero hindi mo pala alam. At ulitin ko po mga kapatid, kung sino man nakakilala sa kanya, naalala niyo po kanina, sabi niya nakipagdebate daw siya sa punto por punto, at ngayon daw ay pinapalabas ang kinakatakutan pa siya ng punto por punto. Ang tanong diyan, sino man nakakilala sa kanya, o siya man mismo, nanonood ka ngayon, bigyan mo ako ng video sa Romel A. Palma, isend mo, PM mo sa akin. At bigyan ko din ng time na panoorin kung anong rason bakit nasabi mo yung mga bagay na yon. So, kung merong nakakilala sa kanya, no? Kasi ako talaga, honestly speaking, hindi ko siya talaga kilala. Kailan siya nakipagdebate sa punto por punto, kailan niya ipinalitaw na hindi tinanggap ng punto por punto ang katotohanan dahil sabi niya, no, dapat tanggapin ang katotohanan, pinitas na pala sa kanya ang patungkol sa history, nalaman niya para ito, pero bakit hindi matanggap-tanggap ang katotohanan? Sinitas niya yung Isaias na nasa likod ng kasaysayan ang Diyos. Nung grabe! Nandun na pala. Bakit hindi po matanggap-tanggap yun? Bakit nga ba? Ewan ko lang. Sa kontento, turo ng Diyos nila na ang aklat ng Diyos, kaya-kaya pala magturo para sa lahat ng mga bansa at kumpleto na ang aklat. Iba ang Diyos na mga Katoliko. At grabe, no? Garapala lang talaga ito, mga kapatid. Eto na. Nililigaw yan ako, mga kapatid, ang Katoliko. Dito talaga ako lalong magre-react. The more na ginagamit sa content na kahit na sino man ang Katoliko, the more po ako na magre-react. Dahil obligasyon ko po ito, eh. Kasi Catholic in 1285 of Catechism of the Catholic. So, I need to defend my faith by word and deed. Kinakailangan po yun. And in Code of Canon Law 229, defend our faith if necessary. So, ito po mga kapatid, klarong-klaro yan. No? Pinapalitaw niya na iba daw, para bang minamali niya yung pagsimba o pagsasamba ng mga Katoliko sa Diyos. Eh kung iisipin natin, sasakyan natin ng kanyang argumento, iba naman talaga ang Diyos ng Katoliko dahil ang Diyos niya, hindi naman totoong Diyos yan. E kung totoong Diyos yan, sana naunawaan niya ang kanya mismong pinagsasabi ngayon. Kasi ang Katoliko ay sumasamba sa tunay at totoong Diyos sa nag-iisang Diyos lamang, Ama, Anak, Espiritu Santo. At ang Katolikong ito ay tinuruan mismo ng simbahan o iglesia na itinatag ni Kristo. Eh siya, sino nagtatag? Sino nagturo sa kanila? Hindi ko alam, no? Hindi naman kasi sila tatag ni Kristo, mga kapatid. Patunayan na ito ng debating ito na pinag-usapan nga ang true church daw. Doon kayo kapatid? Ano? Maluloko kasi nagtuturo ng true church, yung word na true. Hindi naman siya nagtuturo ng false church. True church nag-aagawan itong Pentecostal at saka mga Katoliko. Okay. Kung tutol ka dyan na ang Catholic ay true church, sige nga, kung hindi ang Catholic ang itinatag ni Kristo na simbahan, anong simbahan ang itinatag ni Kristo? And then, sa pangtanong, kung hindi si Kristo ang nagtatag ng Catholic Church to be true church, sino ang nagtatag nito? Pakitaan mo ako ng reference mo, ha? Pakitaan mo ako. Kung gusto mong i-cite sa Bible na hindi si Kristo ang nagtatag ng Catholic, sige nga, pakita mo nga. Basta nakalagay dyan, ha? Hindi si Kristo ang nagtatag ng Katoliko. Hindi tinatag ni Kristo ang Katoliko. Kasi hindi ka naman gagamit ng reference. Sige, saan sa Bible yan? Pag-usapan natin yan sa Bible, okay? Paano ka malalaman? Paano ka malalaman, ano? Paano natin malalaman ang totoo? Isa lang. Paano malalaman ang totoo? Itanggapin mo ang katotohanan. Hindi mo talaga malalaman ang totoo, kapatid, kung hanggang ngayon ay you are still believing in the lies, no? Sa kasunod ng lingan.
Pero kung tanggapin mo ang katotohanan, talagang malalaman mo ang totoo. Pero kung patuloy ka na iiwas sa katotohanan, therefore, hindi mo talaga malalaman ang katotohanan. Yun yung pinakasagot dyan. Lahat ang magsasabi ng totoo sa buong mundo, sa lahat ng mga bansa, may aklat na ang Diyos. Hindi nakikita ng mga apostol at mga propeta. At nakikita natin yung talagang aklat. Aklat na... Grabe! May aklat ang Diyos, hindi nakikita ng mga apostol at ng mga propeta, pero nakikita niya. Grabe, no? Grabe. Daig pa niya pala ang mga propeta at mga apostol dahil meron hindi nakikita yung apostol at mga propeta na nakikita niya. Siguro sa part na na-compile na yung Bible from Genesis to Revelation, nakita niya yun. And then sa part ng mga early Christian, na, like St. Paul, hindi nila nakita yung compilation, compiled na, na Biblia. Dahil ito ay na-compiled, sila ay naging martyr na ng simbahan, no? Sige nga, ano pa yung ikadadagdag ng kapatid? Nalagay sa printing press, marami na papublish na, na circulate niya worldwide, around the world. Sa lahat ng mga bansa. Hmm. May Latin, may Bisaya, may Ilunggo, may Ilocano, may may Chinese, oh. May Japanese, may Russian, oh. May Arabian, may Arabic, may Greek, may Latin, at lahat ng mga bansa. Oh, tapos? Mga wika, buong bansa. Pakati yung ulo mo. Ang Diyos ang pakinggan, magkita malilito. Sabi, oh, sige. Ingat ka sa mga bulaang propeta. Tama. Ang Diyos ang pakinggan para hindi tayo malito. Mag-ingat tayo sa mga bulaang propeta. Narinig mo yung sarili mo kapatid ha. Mag-ingat sa bulaang propeta. Ang gagamit-gamit ng sitas na yung Biblia dyan. Tapos baka lumitaw na you are one of those false prophet. Yan. Ingat-ingat kapatid ha. Sino at pakinggan? Kailangan na Diyos. Meron sa batas. What is your ethical guidebook kung maabogado ka? Ang ethical guidebook natin, pag nagtuturo tayo, yung aklat ng Diyos. Kasi yun po, ethical guidebook ng Diyos sa pagtuturo sa lahat ng bansa, ang Diyos mismo. Gagayahin na natin ang Diyos base sa Efes. So, ipinasok niya sa kung, no? Sa kaso daw, sa abogado may mga ethical na ano dyan. Ito naman, kapatid, hindi ba sa korte rin kapag nagpapatunay ka, hindi ka lang nakabase sa law, no? Sa binabasang law, Republic Act or whatever, but you're also basing at mas maganda as matmatibay pa yung basihan kapag meron kang witnesses, evidences, and supporting evidences. Di ba ganun sa korte? Eh bakit hindi mo na-analyze yan? Kaya nga, merong mga reference. Yan ang support. Yun yung patibay. Yun yung patunay. Ikaw, wala ka. No, wala ka. Kahit na alam mo yung law, pero wala kang evidence, naku, wala kang matibay na pruweba, walang mangyayari sa kaso mo. Di ba? Pinapasok mo yung abogado dyan, pero hindi mo pala alam yung pasikot-sikot dyan. Ako naman, no? Ako naman talaga. Sana naman ay alam mo rin, no? Na kailangan yung mga supporting evidences. Hindi ka basta-basta makakapagpakulong o makakapagsampa ng kaso sa isang tao na sinabi mo lang na yan ang nakaw yan, pero wala kang ebidensya. Sabi ng batas, masama yung magnakaw. Tama yun, sabi ng batas. Pero ang tanong, meron ka bang ebidensya na nangnakaw siya? Wala. Kaya nga merong references. According to the Bible, Jesus Christ founded only one church, no? Only one church. Hindi po siya nagtatag ng napakarami na samut-sari na mga simbahan. Pagkos, our Lord Jesus Christ only found one church. Isa lang o isa lamang po, no, ang kanya pong itinatag. Basahin natin sa Good News Translation na ito, hindi po sa Catholic na translation to, ah. Ito po mga kapatid. And so I tell you, Peter, you are rock. And on this rock foundation, I will build my church. My church, ha? Isa, singular, hindi churches. And not even death will ever
be able to overcome. My church, isa lang. According sa Bible, paano na mapapatunayan na meron talagang itinatag na simbahan ang ating Panginoong Jesucristo? Dapat may supporting. May support tayo. According naman sa New Book of Knowledge, no? Volume 16, page 287, that is the Roman Catholic Church. Roman Catholic Church was founded by Christ, no? By Jesus mismo. So kung tututol ka doon, iyon yung reference, ipakita ka na hindi si Kristo ang nagtatag ng simbahang Katoliko. Kasi pinapalitaw mo ngayon, dahil sa debate ni Father Darwin Litgano at ni Pastor Laugan, ni isang Pentecostal, ang topic nila ay True Church. Totoo naman ang pinatunayan ni Father Darwin. With the Bible, with the evidences, matibay na matibay. Kaya kung sa korteng kaso man yan, naku, panalong panalo kasi merong matibay at matatag na ebidensya na inilalatag. Kaya huwag kang papasok, huwag mong ipapasok ang isang bagay, isang argumento na maiipit ka lang. Kasi kapag ipinagpatuloy mo yan, ako, lagot ka dyan, kapatid. Yan. No? Dapat ipagpatuloy mo ang pagsisiyasat, ang pag-aaral, kapatid. No? Hindi yung pagmamarites mo lang at ibahin mo pa ang content o nakasulat mismo. Nako, ingat-ingat. Peso 5-1, mga kapatid. Ano yung sinasabi sa Efeso 5:1, mga kapatid? Basahin po natin. Efeso 5:1. Ano kaya ang sinasabi dito? Kaya ang gustong ipahiwatig ng ating kapatid, kaya hindi pakita ang Bible. Kayo nga'y magsitulad sa Diyos, na gaya ng mga anak na minamahal. So yan yung sinasabi po, mga kapatid, ha? Sa Efeso 5. Ngunit tingnan natin ano kaya ang sinasabi niya, ano? Bagay na ito. Atin pong siya sa ating mabuti at atin pong pagkakan ang kanyang argumento bagay na ito. Sabi. Ito si Darwin Gitiano, tingnan nyo ako. Debate niya. Paano niya dinadaya? Kayo man ba daya? Kasi sabi nyo, magbasa kayo. Para hindi madaya, magbasa. Yun ang typical guidepost ng Diyos. Yun ang guideline ng Diyos para hindi tayo maligaw at matuto na sa Diyos sa pandaraya ng mga tao. Pag alam mo na ang totoo ng Diyos, alam mo kalaban sa Diyos, pandaraya na ito. At isa na ko yung kapatid ng pandaraya. Bakit hindi ba nagbasa si Father Darwin? Basa naman talaga siya eh. Ikaw, nagbubunga nga ka nga dyan, hindi mo inaalam yung buong katotohanan. No? Nagbubunga nga ka nga dyan, hindi mo alam na tama pala yung sinasabi ni Father Darwin eh. Oh, di ba? At pandaraya ng tao. Sa religion, yung gumagamit ng ibang referensya paliban sa Diyos. Pandaraya pala yung gumagamit ng ibang referensya. Ulitin ko sa iyo, kapatid, ha. So, ibig sabihin pala, sa mga korte pala, ay yung mga ebidensya lahat na yan ay pandaraya na ginagawa o ginagamit ng mga abogado. Pandaraya ba yung lahat? So, paano ba pinapatibay ang isang statement? Yan ba ay according to what is written in the law, or according to the references, according to the evidences? Kapatid, no? Sana naman ay maunawaan mo yung point ko na dapat we are also basing ng atin pong pagpapatunay not only in what is written in the Bible. Kasi wala ka namang mababasa particularly in the Bible na sinasabi na Bible lang ang paniniwalaan mo, Bible lang ang buong katotohanan. Bagkos ang sinasabi ng Biblia ay kasalungat pa nga, no, sa paniniwala mo. Ano ko nasabing kasalungat ito sa paniniwala mo? Ito, basahin natin, ha. San Pablo mismo ang nagsabi nito sa mga unang Kristiyano, specifically kay Timoteo. Ang sabi niya dito ay ganito, no? So, dapat tanggapin din natin ito kasi katotohanan, eh. Sabi mo kanina, tatanggapin natin yung katotohanan. Ito ang sinasabi sa Biblia mismo, ha. Upang kung hindi man ako makarating agad, ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga taong kabilang sa sambahayan ng Diyos na buhay sa iglesia. Ito, ha, iglesia na haligi at saliga ng katotohanan. Ang simbahan pala, haligi at saliga ng katotohanan. Hindi ang Biblia, kapatid. Hindi ang Biblia. Pasensya ka na.
Pasensya ka na, hindi talaga ang argumento mo ang papasok dito. Basahin natin yung karugtungan nito. Hindi maikakaila na napakadakila ng hiwaga ng ating reliyon. Imagine, ah, may misteryo, may hiwaga ang reliyon. Pero kayo, wala kayong misteryo, kami meron. At pinagdadasal pa nga namin yung mga misteryo na sa buhay mismo ng ating Panginoong Jesucristo. Eh kayo, ewan ko lang kung anong misteryo meron kayo. Sana ay patuloy ka na magsiyasat, no? At sana ay patuloy mo rin na maunawaan ang buong katotohanan. Huwag kang magpapagapos, kapatid, sa mundong ito. Open your mind, no? Open your heart and pray as the guidance of the Holy Spirit in order for you to understand everything, no? Na kinakailangan mong maunawaan. Be like St. Paul, kahit siya ay tumulog sa noon sa simbahang Katoliko, ay pinagkalooban pa rin ng ating Panginoong Jesucristo na maging lingkod niya at naging apostol pa ng mga hintil. So sana, mga kapatid, ay nakapagbigay naman tayo o nakapulot naman tayo ng aral at patuloy po nating madepensahan din sa lahat ng mga Katoliko dyan na nanonood ngayon ang ating pananampalatayang Katoliko. Huwag po nating hahayaan na gigibain ng kahit na sino man ang atin pong pananampalataya, no? Pagkos patuloy po natin na pagtibayin, paigtingin ang atin pong pananampalataya para hindi po tayo madaling madaya na ibang sekta ng pananampalataya. Sa Diyos po ang lahat ng papuri at kadakilaan. Amen.